The baby? Opo, nasa mood ka? Ha? Nakatingin sa camera. Marunong, oh. Marunong. Nakatingin ka sa camera. Ha, Jaden? Jaden. Jaden, Jaden. Baby Jaden. Baby Jaden. Ha? Oh, you shout. O, kausapin mo. Meeting po. Oh, ba't ka nagagalit? Ha? Oh, tignan mo sa Ay, hindi na tuwa yan. Iyak na yan. Nagpapabuhat na yan. Oh, nagpapabuhat na yan, baby yan. Oh, baby Jaden. Baby Jaden. Hello. Oh, hello, hello. Hello. Alam niya. Oh, eh. Oh, eh. Baby Jaden. Baby Jaden. Baby Jaden. Sino tinitignan ng baby? Little princess. My little princess. Oh, sino? Sino ba kinakausap mo? Si mama ba, si nanay? Tumutunog pa eh. Papachik-chik pa eh, oh. Sana may video tayo. Oh, hindi mo kinuha kasi sa San Diego yung video. Opo. Oh, di sana every month nagpapadala tayo sa kanila. Kung gano'n, opo. Gano'n kakadaldal. Ha? May katibayan. Padala natin kay tatay. Opo. Daldal ka pa, padala mo kay tatay. Mo, tatay, how are you? Tatay. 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 So you say, tatay. Tatay, how are you? Oo, sabihin mo kay tatay. Miss mo siya. Ha? Namimiss mo. Ha? Opo. Oo. Gusto mo namin ng Philippines. Ha? Gusto mo namin ng Philippines. Ha? Ang tagal ng video yan, ha? Nasa mood ka, ha? Nasa mood? Oh, sino? Sino? Oh,